nakakamatay na viruses. Ang Mega One Capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na naturalhan. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, ang palamerek, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Four. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. mga alternatibo na Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing Four, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay damang. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega One, ang bida sa tuwina. Amazing Four, i-dance mo laban sa sakit. Tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing Four, lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega Egg, Multi-Bake, sayaw, Mega One, sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko.
Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdig, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, pinubuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon. Grabe. Opo. Nahihirapan ako, sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po, pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng Opo. hospital. Tapos sabi ko, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo Dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po siya. Niya. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunon po ang pasyente doon. Diyan, refer diyan po, dinala sa Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para ibulong ta. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arong ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin. Kung
kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko sa mga kapatid, chichik man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Konti lang nga. So, pera. Konti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat na po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. iyo po, So ito po ang ating i-correct ng gusto. Opo, iyon Okay, naman so siguro another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi niyo kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig Wala sabihin, na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo,
Ang importante, nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos. po, totoo Positibo po ang yan. kaisipan natin Opo. at mag-aksyon. Kaya Opo. ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon. Bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga. Opo. Ibig sabihin, tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Mm. Baka sakali pa niya ako, makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Mm. Ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng Opo. pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Opo. Betito, pinainom ng mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Opo, iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si Opo, tatay. naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ. At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Thank Good you. health and happy na kayo ni tatay. Opo. Amen. Amen. Yeah. Thank you, Lord. Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po. Nagkakawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, umiinom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya. Nag-ano yung BP niya. Normal. Normal. Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya magtumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio or ng Pigawan, depende sa budget. Depende po, Doc, sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Oo, ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Malapit na. Pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi na 95, po. 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si Opo, nanay. Dok. Pag ano, yung Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talaga Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o
rekomenda sa ating mga kakilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Si- Saka yung sabon. Pati sabon. Pati, Dok, sabon. Di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magigit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man lamang. Ako daw, parang milyonarya, bibiliin ko lahat ng produkto. Masarap talaga, at Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Oo, nanay. oo. Okay. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Doc, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya o malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla. Kaya lang yung problema yung pagbilisan ng Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. In regards kay nanay. Po, thank you po, Doc. Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo, pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan, 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan? Gayon man po so bulong na pig sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan saka yung Miracle C. saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo So dati lagi ka na nahihilo. kukuha yung namamanhid yung kamay ko saka yung tuhod na kulog. Masakit ang mga tuhod mo. Opo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, Nalis naman. nalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuwan pa, isang taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O beruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuwan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos at saka may Magadalawang linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang sa kanyang anak. At siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng Kasi ilang taon ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay na ang kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days.
ng ating mga produkto tulad ng Mega One at Miracle C at iba pa. So, sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Bitito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598. 0910-4482-598 or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Magandang umaga sa inyong lahat. God bless. Okay, magandang araw sa ating mga kababayan. Binisita po tayo ni Tatay Roberto Pilohero, Pilohero from Ligao City. Ito po yung napakataas ang creatinine at ang daming sakit. Last year, na pumunta sa atin yung kanyang anak na si Kagawad, Ame, dahil nga po si tatay ay nahihirapan na sa buhay niya, due for dialysis na 359 at marami pang sakit. Pero po, nung pag-inom po niya ng 6 months, iyan po'y bumaba ng almost normal. So, andito po si tatay ay magpapaliwanag sa atin. Nung last year po tatay, bago ka nagkasakit ng sobra-sobra, na sabi nga ni Kagawad Ame, halos para hopeless ka na hindi ka na aabutan ng ilang buwan. At sabi mo nga, pati yung anak mong nurse sa Canada, sinabihan mo ng hirap ka na. Ilang taong ka po ba, ano po ba talaga ang umpisang, bakit tumas ang creatinine po? Ano po ang mga sakit po ninyo nun? At ano po ang inyong mga maintenance? Ano ko lang daw, yun sa prostate ko noon. Prostate. Oo, yun lang ang inaano ko. Ang talagang main problem mo dati. Yan ang problema ko talaga. So, uminom ka ng mga gamot. Oo. Pinainom ka ng mga gamot. Ngayon, nung sinabi sa akin, nung napasugod sa akin si Kagawad Ame, sabi mo raw, puntahan mo na si Doc Joey dito kasi yung gamot na binigay sa yung para sa kidney, nung iniinom mo, mas lalo kang nahihirapan. Ano po ba nangyari doon? Yun po, nung magpa-check up nga kami kasama ko si Ame, yun po, sabi ko, mataas yung Creatinine. sa lumabas sa resort, mataas yung creatinine ko. Sabi ng anak ko, kaya pa magpa-check up ka. Sabi ko, dahil ako sa radyo si Doc, sabi ko doon ako, Doc Joey. Doc Joey, sabi ko, doon ako magpapa-check up. Opo. Kaya sabi ko sa kanya, doon mo ako dalhin. Dahil baka, ang ano ko na, parang na ano ko, baka kako inaano ng Panginoon na doon ka pumunta. Pero noong pong Mayo po yun noong Mayo, pumunta Mayo. dito si Kagawad, nung panahon pong iyon, talagang sa tingin mo, aside from prostate at saka doon sa mataas na creatinine, talaga pong nahihirapan ka ng pati pagtulog mo. Doon ako nagtaka na, dahil nararamdaman ko sa buhay, wala na akong ganang kumain. Nahihirapan ka pa matulog. Sa pagtulog, wala na akong Hindi ka halos na makatulog. pagkakunagin ng mga alas 11. Oo. Wala na halos akong tulog niyan. Wala nang tulog. Oo. Pabalik-balik ka pa sa Pabalik-balik. comfort room. Oo. Pagkatapos doon, Saka, medyo yung katawan ko, namaga. namaga na. Hmm. Oo. Kaya napilitan kang pumunta na lang, pinapunta mo yung anak mo si Kagawad Ame Oo. dito sa Sabi akin. ko, puntahan mo si Doc, hanapin mo si Doc Joey. At nung uminom ka, for 6 months, nung November, ang resulta ng creatinine mo almost normal na. Oo. At pumunta ka pa nga sa akin nung natandaan ko ng December kayo ni Mrs. Oo. at nagpasalamat kayong dalawa. Opo, ganun. So ngayon po, andito si tatay kasi bibili po siya ng pang-maintenance na ng Amazing 4. So, tatay, nanonood po sa atin sa bayanan.
ito po ba ay pwede natin i-recommenda sa lahat ng tao may mga iba't ibang klaseng karamdaman? Pwede po. Sa lahat po ng taong may mga karamdaman tulad ko, ina-advise ko po sa inyo na pumunta po kayo dito kay Dr. Bitito at subukan niyo po na magpa-check up sa kanya at maaari po talaga na ano yan, Na matulungan ang kanilang mga karamdaman. Oo, para po matulungan ang inyong mga karamdaman. Dahil ako po, subok ko po. Kaya ako po narito uli kay Doc para po ipagpatuloy ang pag-inom po ng Amazing po. Dahil sa pakiramdam ko po, ibang-iba ang kasiyahan nararamdaman ko sa aking katawan. Masigla po. Okay, salamat po, Tatay. Ito po ay 78 years old na si Tatay at ito andito ulit siya para siya po ay tuloy-tuloy ang pag-inom ng Amazing para po siya sa tuluyang kagalingan. Maraming salamat po. Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. As in, welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, or mas kilala po natin bilang ang lalaking hindi tumatanda, and of course, to our Vice President Ma'am Ann, Bitito Prinsena, whether may partner dito sa office, kay Miss Angel Garcia, magandang hapon po sa inyong lahat. And of course, ang makakasama niyo po for today ay si Miss Len Pabelonia. Ayan, so samahan niyo po ako hanggang 6:30. Ayan, so na-stop pala, hindi namin namalayan kasi meron pong pasyente dito na walk-in. Ayan, so buti na lang ay napansin namin. Ayan, so nandyan sa labas. At naghihintay na mapansin si nanay. Ayan, so kaya naman po ay talagang tinakbuhan na ni Miss Angel. Ayan pa, kasi papauwi na si nanay. Ayan, so hindi namin namalayan nandun sa dulo, nasa gilid. So si nanay po ay may problema daw siya na nahihirapan magbawas. Ayan, so almost daw 5 days bago po siya makapagbawas. At ang kinagandahan po ay si nanay kung bakit po siya nakapunta dito. Dahil din po yan sa isang pasyente po natin na nagtitinda po dyan sa Daraga. Ayan yung ating, I think si Nanay Flora, yung ating pasyente po na nag-refer sa kanya. Kasi siya po yung pasyente natin na nagtitinda po ng mga kakanin dyan sa Daraga, na isa po na natulungan po namin sa iba't ibang uri din po ng karamdaman. At the same time, yung kanyang anak din natulungan po natin. So, talagang malakas yung loob ko na si Nanay Flora, yung nag-refer po kay nanay. Yan, so kaya po maraming salamat sa mga pasyente natin na talaga pong patuloy na nag-share ng mga good feedback sa mga natin, sa mga ibang client na may mga health problem din po. Kaya po, ayan, sa mga may problema pong pangkalusugan, ayan, huwag na po natin na hintayin po na lumala ang ating mga health problem. Bagkus po ay agapan na po natin yan. Kasi po kapag lumala, ay mas grabe po yung babayaran po natin. Okay? So, located po kami. Dito lamang po yan sa Purok 1.
Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located po, dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, si Nanay sana magpapaschedule pa siya, pero sabi ko sayang. Sabi namin dito sayang. Ayan, kasi almost 5 days daw bago daw po siya magbawas. Ayan, kaya naman kanina, ngayon, ayan, so bago siya umalis ay pinainom na po namin ng ating magagaling na produkto na amazing product. So, sa mga naghahanap po ng contact number ng ating CEO na si Doc Joey, yan, so pakisulat na lamang po or pakisave na sa inyong mga contact number. Yan. So, sa Smart, we have 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. Or sa other Smart po niya, sa 0998-975-8121. And of course, meron din po siyang Globe. Ayan, sa Globe user, ayan, sir, 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. At dahil for today, magkakaroon po tayo ng topic about po sa isa sa may pinakamataas na kaso ng breast cancer sa Asia. Alamin natin ang mga sanhi nito. Dahil po ngayon, isa ito sa pinakamarami po namin na pasyente sa ngayon. Kahapon po, may 2 tayong pasyente na meron pong breast cancer. So, kanina naman, yung isa nag-avail, yung kapatidan po niya meron din pong breast cancer. At yung isa, bukol pa lang. Ayan. Kaya po ngayon halos marami yung pasyente natin na meron pong breast cancer. Ayan. So, kahapon si Nanay Julie ay isa po sa natulungan na natin na mayroon breast cancer. Kaya po, ni-refer niya yung kakilala niyang breast cancer. So, ngayong hapon po, aalamin po natin. Ayan, so I think natakal na natin last few days about naman sa breast cancer. But then, yung mga bago na avid listeners po natin para at least maging aware po sila. Okay? Ayan, so 26 females out of 100 females and 1 male for every 105 males may be diagnosed with breast cancer in the Philippines. Ayan, so ibig sabihin daw po, sa 100 na kababaihan, almost 26 na babae yung pwede daw po na magkaroon o nagkaroon ng breast cancer. And of course, sa kalalakihan, hindi siya gaano, bagkos pwede din. Pero mas marami daw po sa mga babae. Okay? So, since 1980s, breast cancer ranks first among the top leading cancers afflicting women in the Philippines. Ayon po sa DOH, sa Asia ng Pilipinas, ay isa sa nasa mga bansa na may pinakamataas na age standard incidence rate ng breast cancer. Ang survival rate umano sa naturang sakit sa bansa ay mababa sa 40% kumpara po sa 80 hanggang 98% survival rate ng mga developed countries. Ayan. So, pinangangambahan rin ang pagdami ng breast cancer case sa Pilipinas sa mga susunod na taon. Kaya po, ngayong hapon aalamin po natin kung ano ba ang breast cancer para at least maging aware po tayo bago siya malaman po natin na talagang breast cancer po siya. So, ang cancer sa suso o breast cancer ay bunga po ito ng hindi mapigilan na pagdami ng mga cancer cell sa dibdib. Ayan. So, karamihan ng mga nagkakaroon po nito ay mga babae. Pero, minsan ay naapekto din ito sa mga lalaki. Ayan, kaya wala pong kawalan yung lalaki, may posibilidad din po na magkaroon. Pero mas kadalasan mga babae. So, nagsisimula ang cancer sa suso bilang isang tumor or bukol.
Pero sa paglala nito, ang tumor ay lalong lumalaki at nagsisimulang umatake sa mga laman sa paligid nito. Ito ay tinatawag na metastasis. Ang cancer na ito ay maaari ring kumalat sa iba pang bahagi ng ating katawan. Kabilang sa mga sintomas ng cancer sa suso ay ang pagkakaroon po ng bukol sa suso, pagbabago sa hugis ng suso, pamumula nito, at pagbaon po ng mga utong. So, nilulunasan naman ito sa pamamagitan po ng operation pero not totally kasi marami tayo mga pasyente na naoperahan but then bumalik. Ayan. So, ito po yung mga sanhi po niya. So, ang cancer sa suso ay bunga ng hindi makontrol na pagdami po ng mga cell ng cancer sa suso. Maaring mag-umpisa ang mga cancer sa suso sa iba't ibang bahagi nito. Subalit karaniwang itong nag-uumpisa sa mga ducts kung saan dumadaloy ang gatas papunta sa mga utong. So, kapag lumubsang, kumalat ang mga cancer cell na ito ay maaari ding maapektuhan ang iba't ibang bahagi po ng katawan. Lalo na kapag ang mga cells ng cancer ay kumalat sa mga lymph nodes o kolani, madalas na nagiging sanhi nito ang mga lifestyle ng bawat tao. At ang mga pagkain pinipili nito dahil sa labis ng kawalan ng disiplina at natitrigger ang cancer cell sa ating katawan. Siyempre, kapag nalaman po natin na meron tayong mga bukol or else meron tayong cancer, kapag halimbawa po na-trigger or natitrigger siya, it depends po sa ating discipline. Like ngayon, yung nalaman mo na may cancer ka na, pero kumakain ka pa ng mga pagkain ng mga cancer cells. So, natitrigger po siya or mas nagiging active yung cancer cells po natin. So, ito po yung mga sintomas. So, ang mga sintomas ng cancer sa suso ay ang mga sumusunod. Number 1, ang pagkakaroon po ng bukol na ng bukol kapag hinipo ay hindi katulad sa iba pang mga laman ng suso. Pagbabago sa balat ng suso, kagaya ng pagkakaroon po ng maliliit na mga dimples, ayan, so pagbabago sa laki or hugis at itsura po ng suso. So, maobserbahan din po natin siya. Nung that time na parang okay siya, normal, parang normal, pero in a few days or few months, may nagbago. So, pwede po kayo doon na magpa-consult kasi baka isa na po yan na symptoms. So, pamumula ng balat ng suso. So, kahapon, based po sa mga feedback natin, based doon sa dalawang pasyente natin na may cancer sa breast, ay talagang namula or kumbaga naging itim yung, yung parte ng suso. Okay? So, pagbabalat, pangangaliskis, o kaya ay pagbibitak ng mismong balat ng suso. Ayan. So, maobserbahan po natin yan. So, ito po ay bilang maging aware tayo, lalong-lalo na po sa mga kababaihan. But then, hindi lang po ito sa may mga breast cancer. Bagkus, kung tayo po ay nakakaramdam ng iba't ibang uri ng problemang pangkalusugan. Okay? So, ang mga posibilidad na magkaroon po tayo ng breast cancer, ang pagiging babae, bagamat ang mga lalaki ay maaaring magkaroon din po ng cancer sa suso, ang panganib ng pagkakaroon nito ay mas mataas sa mga kababaihan. So, mas marami sa mga babae. So, si Miss Joanne, ayan, so yung kakilala natin, yung ni-refer po ni Ma'am Tin, ayan, so almost 1 month. Diba? Sabi niya doon sa kakilala niya kasi tinatakot din siya kasi nag-chemotherapy yung kakilala niya na meron pong bukol sa breast. Sabi niya, alaha, kapag hindi mo yan naagapan, makakalbo ka din. Sabi niya, di natakot si Miss Joanne. Sabi niya, hindi yan sa akin mangyayari kasi iinom na lang ako ng produkto ni Doc Joey. So ngayon, going 2 months na po si Miss Joanne, 30 years old, na umiinom po ng ating produkto. At thanks to God also sa ating mga amazing products, dahil yung nakakapa daw na bukol ni Miss Joanne ay hindi na po niya
nakakapa. So, but then, ngayon, continue pa din po siyang umiinom ng ating amazing products. So, edad, ayan. So, habang nagkakaedad, ay lalo namang tumataas ang posibilidad na magkaroon nito, ayan. So, pagkakaroon ng cancer sa suso sa pamilya. Ayan. So, based po kung tayo po sa pamilya natin na may mga ganun na case na, may mga bukol, may mga cancer, may diabetes, may high blood, ayan, so pwede po tayo na mag-ingat. Kumbaga, maagapan na po natin yan sa lalo pong madaling panahon. Kapag ang ina, kapatid na babae o kaya naman ay anak na babae ay sino mang babae ay nagkaroon o kasalukuyang mayroong cancer sa suso, may panganib din na maaari siyang magkaroon po nito. So, namamana. Ayan, so nag-aangat ng posibilidad na magkaroon nito. Mayroon mga pagbabago sa dumadagdag, lalo na sa posibilidad magkaroon ng cancer sa suso na maaaring maipasa mula sa magulang papunta sa anak. Ayan, kaya nga yung isa din po natin na pasyente na 6 months old na baby. Ayan, so pinanganak siya na, kumbaga, nagkaroon siya ng fatty liver. Ayan, so almost 1 month na naobserbahan hanggang 6 months yung bata na para bang nakikita dun sa bata na nag-yellow, hindi na normal yung balat. Ayan, kasi nga pala ay meron siyang fatty liver. So na-adapt po niya doon sa pamilya. Kaya ngayon, almost po magto 2 months na din na umiinom ng ating produkto. And also, thanks to God, kasi yung balat ng bata ay halos normal na. So, ayun, continue lang po siya umiinom ng ating amazing products. Ayan. So, pagkakaroon ng kondisyon sa suso kapag may natagpo ang lumbar carcinoma, ayan, so o kaya ay isang babae ay mayroong mataas na posibilidad na magkaroon po ng cancer sa suso. At pagkakaroon din po ng cancer sa isang suso, kapag nagkaroon ng cancer isang suso, ay maaari rin magkaroon ang isa pa nito. Ibig sabihin po, kahit kayo ay maoperahan, yan, so may tendency siya na pwedeng magkaroon din po yung isang breast mo. Or ibig sabihin, kahit na may bukol nga yung isang breast mo, may tendency na pwedeng maapektuhan yung isang breast mo. The same din po yan sa may mga katarata. Ayan, sa mga experience po natin, na mga patient po natin na mayroon pong mga katarata. Ayan, so kasi yung like naoperahan sila that time sa kabilang mata nila na mayroon pong katarata, and dun naman sa kabilang mata nila, naapektuhan naman po nung dumaan naman ang taon. Ayan, kaya kumbaga, ayaw na nila magpa-opera. So, uminom na lang sila ng ating amazing products. Ayan, so pagkakalantad sa radiation, ayan, so ito po ang dinidiscuss natin ay mga mga posibilidad, okay, na magkaroon po ng breast. Ayan, so pagkakaroon ng radiation test, gawaing dibdib ay maaaring magdulot din po ng cancer sa suso. Pagiging labis na mataba, tumataas ang posibilidad na magkaroon ng cancer sa suso. Maagang pagkakaroon ng regla, pwede din po yan, sintomas. Yan, so pagkakaroon ng menopause sa mas mataas na edad. Yan, so pagkakaroon ng unang anak sa matandang edad. Ayan, so posibilidad din po yan na pwedeng magkaroon po tayo. So, hindi pa nararanasang magbuntis. Ayan, so ayan. Ayan, ang mga babae, kailanman ay hindi pa nabubuntis ay mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng cancer sa suso. Kasi nga, hindi pa halos po na yung mga dumi sa loob ng katawan. Pasailalim sa menopausal hormone therapy, ang mga kababaeng sumasailalim sa hormone therapy na may pinagsamang estrogen at para sa mga menopause. Yan, so pag-iwas sa labis na pag-inom ng mga nakakalasing na inumin. Pagkain na
sariwa, sa masustansya mga pagkain na mayaman sa mga prutas at gulay. Yan. So, pag-iwas sa stress, yan, lalong-lalo na kapag tayo po ay may mga health problem at exposed pa po tayo sa stress, exposed pa tayo sa mga, so hindi pa tayo halos nakakatulog, isa din po yan. So, regular din po dapat yung ating exercise. Pag mintana ng wastong malusog na body, yan, syempre, kailangan po natin ay kumain ng mga masustansyang pagkain. And of course, ngayon, paano makakatulong ang amazing products natin sa may mga iba't ibang uri ng karamdaman, katulad na lamang po ng breast cancer. At syempre, ganun din po yan sa may mga lung cancer, prostate cancer, sa thyroid, sa ovary. Ayan, so the same yan dito sa ating mga amazing products kung paano siya makakatulong, malulunasan po yung mga health problem po ninyo. And of course, meron tayong Mega A coffee, Mega A capsule, na meron po siyang 5 klaseng mga berries. Dahil po ito ay antioxidant sa ating katawan, si acai berry, si blueberry at si cranberry, ayon po sa American Cancer Society, ito ay nangunguna sa listahan ng top source of antioxidants. Biruin niyo po, ang ating Mega E capsule, siya ang top source ng antioxidants. Kaya po, the best po siya sa may mga cancer, sa may mga bukol, sa may mga prostate problem, and of course, sa meron pong mga problema sa katarata. Kasi po, ang ating Mega E capsule, hindi po ninyo yan matatagpuan halos ang ingredients dito sa Pilipinas. Halos galing pa po siya sa ibang bansa. 'Di ba? Kapag uminom kayo ng Mega E capsule natin, ayan, so kumbaga, nakakain na kayo ng ating mga ingredients na acai berry, pomegranate, blueberry, elderberry, at cranberry. So, itong mga ingredients natin, hindi lang po to mga ordinaryong prutas. 'Di ba? Galing pa siya sa Amerika. Yan, yung ating Florida, USA, yung ating mga capsules. And of course, ang mushroom natin na nandyan po kay Multi-5 capsule, nandyan po si Reishi mushroom. Ayon po sa pag-aaral, ay nakakatulong ito sa taong kinakapos ang hininga, nagre-reduce din ito ng chest pain, at nakakatulong maiwasan ang cancer. Kasi nga po ang ating Multi-5 capsule sa FDA Japan and FDA USA, aprobado po siya na anti-cancer properties. 'Di ba? Kasi 2 bansa pa yung nagpatunay na ito po ay nakakatulong sa may mga cancer. Prevents free radicals. Ang free radicals ay ang nagkukos ng cancer, Alzheimer's, at memory enhancer. And of course, nakakatulong din ma-relax ang ating utak. Kahit po kayo ay sobrang stress, hindi makatulog, grabing pagod, makakatulong po ang ating Multi-5 capsule para po matulungan ang inyong kalusugan. 'Di ba? So, cardiovascular health, yan sa may mga problema po sa puso, may mga baradong ugat, na may mga sakit sa puso, malaki yung chance natin na matulungan po kayo. Basta, iinom po kayo, and of course, susundin nyo yung advice ni Doc Joey, diba? So, ito ang responsible sa pag-supply ng oxygen, nutrients sa ating katawan, diba? So, ito din po ay nakakapagpababa ng ating cholesterol. Ayan, so ito din po, siyempre, ang role talaga ni Multi-5 capsule sa ating kalusugan ay palakasin ang ating immune system. Okay, so improves heart health, prevents flu, helps prevents UTI. Yan, so may mga urinary tract infection. Yan, so makakatulong din po ang ating Multi-5. And also, may cancer preventative properties. So mayaman siya sa vitamins sa kailangan po ng ating katawan sa araw-araw na nakikipagsapalaran tayo sa buhay, 'di ba? Kasi
kahit tayo ay grabe yung talagang sakripisyo natin, kailangan pa din po natin na mag-invest sa ating kalusugan. Hindi lang po puro tayo papasok. Kailangan din po natin maggastos para po mapanatili natin na maganda ang ating kalusugan. Okay? So, ayan, so, ayon nga kay Mama Julie, ayan, so palagi siyang naaalala tayo dahil po tayo yung nakatulong sa kanya kung bakit po hanggang ngayon buhay po siya. And also, nakasurvive po siya sa breast cancer. Kaya kahapon, sabi niya saan yung problema niya. 'Di ba? Sa mindset natin, kapag nalaman mo na may cancer ka, na talagang aabot sa point na panghihinaan ka. Bagkos si Ma'am Julie, ginawa niyang inspirasyon yung ating Amazing 4 para po malagpasan niya yung problemang dumating sa kanya. So tayo po bilang isang tao, ano man po yung nararanasan natin ngayon, may mga sakit man tayong nararanasan ngayon, ang kailangan po natin more on prayers. At syempre, kapag tayo po ay nagdadasal, kailangan din po natin ng action. Kasi po, si God, binibigay po sa atin yung wisdom na kailangan mong gawin. Pero, kailangan mo din po gumawa ng paraan para po malunasan mo yung dumating na problema sa iyo. 'Di ba? So ngayon naman end of the month, syempre, marami naman tayo mga problema ang pagdadaanan, more on bills. Pero kailangan po natin gumawa ng paraan para masolusyonan po 'yan. Kaya po bukas na bukas po ang ating office sa lahat po na may mga problema sa kalusugan. Ano man po ang inyong mga problema, noon pa 'yan hanggang ngayon, hindi nyo po nabibigyan ng lunas. Susubukan po natin ang ating magagaling na produkto na Amazing 4. So, napatunayan na po ito since 2008. Isa na din po yan na nagpapatunay ang nag-iisang lalaking hindi tumatanda na si Doc Joey dahil po sa kanya ay napatunayan na niya kung gaano kagaling ang ating produkto. Bakit? Siya po ngayon si 72 na this coming August, pero wala po siyang maintenance. So, ito lang na mga produkto natin na iniinom po niya araw-araw. Kahit po yung kapatid niya na si Pai Tubing, dating mayor po dyan sa Bakakay, ngayon po ay sobrang lakas. Dahil po yan sa tulong ng ating Amazing 4. Even po yung mga iniinom niya na gamot ay halos wala na. Ito na lang po yung mini-maintain po niya yung ating produkto. Kaya po, alamin muna natin kung gaano kagaling bago tayo mag-react. Okay? Kaya po bukas na bukas tayo simula po. Alas 8 ng umaga, pwede na po kayo magpa-schedule para po sa mga nagmamadali para ma-schedule na po namin. Kasi dito, first come, first serve basis. Kung sino po ang nauna, kahit ikaw ay pinakamayaman pero nahuli ka, kailangan mo pong daan sa proseso. Okay? So again, located tayo. Dito lamang po yan sa Purok 1. Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ang contact number po ni Doc Joey sa Smart, we have 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or 0910-448-2598 or sa Globe, 0917 853-8933. And also, meron tayong Facebook page na Doc Joey Petito page. At pwede nyo din po siyang i-follow sa kanyang personal account na Joey Bibon Petito or Doc Ching Bermundo Bibon Petito. So maraming salamat po. My name is Miss Lan Pabilonia. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Petito